Walang iya. Grabe naman dyan. Ano to? MT-09 no? Pabomba boss. Sige. So yan guys, MT-09 no? Bomba loads. Sheesh. Motor pala ni Don. Yan o. Diba? 6R din siya pero ang motor niya Yung kasama natin ng Auto Bros din si Boss Aldi Motovlog yan. Ito yung mga motor na nandito ngayon no? Pakita ko lang saglit sa inyo bago tayo ko. Dalawang Z9 na SE yan no? Dami na nating Z9 boy. Tapos itong sa atin na si Toothless din GSXR 1000 ni Boss Ron J. Ano? Carlito, shout out. Carlito, biglang naging Carlito. Carlito. Yan, Boss Aldi Motovlog yan. Bago kasama natin si Boss Aldi. Then MT-09 to ni ano, Instagrammable. Pag nahulog yan. Ganyan kumuha ng motor. Ay, ganyan kumuha. Di ba? Ganyan kumuha ng ano, picture. Try lang yan, boss. Pag nahulog, order ka ulit. So guys, dito kami sa Boss Coffee Urdaneta. May iba ngayon yan. Tama to. Tagal-tagal yung di nakita sa vlog ko. May meme pa to eh. So what is up guys, Team Motovlog here nga pala. Yes, we are back again for another video. Woo! Yes, we are back guys. So kumusta kayo? Sana okay lang kayo. Team Motovlog here nga pala. Woo! Let's go! So yan, for today's video is lalabas na naman tayo. Lagi naman, alam hindi tayo lumabas eh, motovlogger tayo, di ba? Sheesh! So yan, for today's video, punta tayo ng Urdaneta para mag-tambike ngayong araw. Woo! So siguro kitain na lang natin sa Mapandan mamaya si Ron Jake. So ano na mga ganap sa buhay natin, sa mga followers natin dyan. Yan, 9k subscriber, ay 9k followers na tayo guys. Shoutout sa inyong lahat, solid kayo. Woo! Grabe, parang kailan lang eh no. Tapos ngayon magna 9k na tayo, road to 10k na tayo. Woo! Grabe, napaka solid na mga suporta nyo sa akin guys. Grabe. Woo! So kung bago ka lang sa channel ko, subscribe mo na ako, Team Motovlog nga pala guys. Kung mahilig ka sa big bike, tam bikes, and kape, pwede na rin. Then yan, sa mga ride, yan, follow mo na ako or subscribe mo na ako. Click mo na yung bell button dyan guys. Kung saan ka ba nanonood, sa Facebook o sa YouTube, di ba? So guys, kayo ba sa may mga motor dito, di ba? Alam nyo ba na marami pa rin galit sa mga big bike at raider, katulad ng post ko dyan sa Facebook page. Pero para sa akin naman is wala namang kaming dapat patunayan pa dahil nga nasa higher CC kami. Pero yun nga, yung iba minsan kinakarera daw namin sila. Hindi nyo ba alam guys na ang first gear nito is grabe, umaabot ng 100 plus ang first gear nya. Kaya iba naman ano, iba ang pacing natin as a big bike. Kasi nasa higher displacement tayo. Eh syempre naka inline 4 tayo. Then syempre kailangan nating atawin talaga to para tumamig-lamig yung makina, di ba? Hindi katulad pag underbone like single cylinder ba yun, di ba? Pag single cylinder, medyo hindi naman umiinit yan eh. Kasi nga, lower CC lang. Iba pa rin sa ganito sa higher CC displacement na inline 4. Kaya yan, may mga temperature kami dyan para makita namin kung umiinit, pwede namin bombahin para mabawasan man lang yung temperature. Or hatawin para yun nga, mag-cool down yung makina. Kasi gusto nito lagi birit, lalo pag sports.
guys. Pitik-pitik lang pero 80 na. Eh paano kung ano yung sasabihin kinakarera kayo niyan? Kasi ito nga mainit nga. Tingnan nyo kasi itong lalo pag sports bike, yung kahan nito is takip na takip pa dun sa makina, hindi katulad dun sa naked. Kasi pag naked kasi ano lang eh. Pag naked medyo bukas yung kahan niya, then medyo mabilis lumamig yung ano, yung hangin, may sisingawan. Pero pag ganito sports bike ka, ako, may bugahan talaga sarili yung ano, yung hangin dito dyan sa mga butas dyan. Dyan dadaan yan sa gilid guys. Dito sa gilid-gilid niya, ay dyan dadaan talaga. Kaya kadalasan sa sports bike ayaw na ayaw yung ganito, traffic. So yan lang naman ang gusto ko lang i-explain, na wala kaming dapat patunayan at hindi naman din namin pinapatunayan na sumisibak kami. Hindi kami sumisibak guys. Parang hinahataw lang din namin syempre. Kaya hintayin namin kayo. Kaya dyan, shoutout din sa mga naka-underbone dyan na subscriber natin yan, diba? Alam nyo naman yan eh. Lalo sa mga matagal sa channel ko. Hindi tayo kumakarera ng ano, tayo kumakarera ng underbone. Kabula natin yan, sila Jua, sila Ron Jake, yan. Yan talaga, naglalaro-laro kami. Pero dun naman sa medyo hindi matao, sa saktong kalsada, kahit pa paano pwede kang bumirit. Kaya guys, antay natin dito sa si Ron Jake sa Arco. Ewan ko, nandito na, wala pa. Antay natin dito sa Arco guys. Ay, ito na rin pala eh. Sakto. Ito na si Ron Jake oh. Hoy boss! Sarap! Wisit, wala akong uti, nilaban? Ha? Doon na daw si Kyle. Ha? Mauna na talaga tayo. So yun guys, sama na natin si Ron Jake. Punta na tayo ng Ordanera. Iba, doon na lang natin siguro i-meet. Let's go. So yan, kasama na natin si Ron Jake, isang GSX R1000. Yee! So Santa Barbara ng away natin nito. Tagal-tagal din natin din nakasama to ha. Matawagan boy. Grabe naman yun sir. Tagal-tagal na wala hoodie gaming ngayon, wala tayong hoodie. Nilaban guys, sayang. Lamig pa naman, pero naka racing sleeve tayo. Walang racing sleeve na yan. Rock on. Silaw. Oh, silaw guys. Yung makita yung kasalubong ko ah. Buti ngayon medyo okay naman. At least kahit pa paano, kahit medyo 5:30, yan, maliwanag. Mahina pa naman mata natin boy.
ito kailangan buntutan mo to, pero kailangan umiwas ka eh. Kasi tangina, tatalsik sa'yo yung mga bato na kumakapit sa gulong niyan. Naka Super Corsa kasi ito guys eh. Parehas kami naka Super Corsa, kaya grabe, napakakapit ng gulong na yan guys. Eh, yan ang gamit namin dito eh. Sobrang napakakapit yan. Kaya ang Pirelli Super Corsa. Sa akin Corsa 2, ewan ko sa kanya eh. Pero parehas na rin kaming 200. Parehas na rin yung lapad ng gulong namin, 200. Para mas maganda tignan, mas lift eh, mas angat. And syempre big bike na big bike talaga tignan, diba? Kayo ba sa mga nakakapanood dito, suggest naman kayo, or kung may mga tambayan or may mga negosyo kayo dyan na pwede natin puntahan, yan, comment nyo dyan or suggest nyo dyan, puntahan natin dito basta around Pangasinan. Pero kung malayo-layo, pwede natin gawing ride dyan, di ba? Yee! Okay na, nakakabis yung bomba nito. Ayun na naman siya, sumingit-singit na. Wala nating tutukan to. Pag malingat-lingat ka dito, mawawala to si Ron Jake. May tambike ngayon ng Auto Bros, kaya kahapon nagtambike sila kaso sa Dagupan eh, Boss Coffee Dagupan. And then syempre ngayon iniba naman na namin, pero halos kasama natin dito is mga official eh, yung mga matatagal na sa Auto Bros. Yan si Ron Jake, si Kyle, si John Robert. Yan, sayang nga wala sila, ewan ko to kung susunod si Doc. Yan, sila Jua wala, si Jua nasa Manila na, bumalik na kasi may pasok pa sa UST boy eh. Aral muna bago motor boy. Yan, tapos mag-aral, bili ng bagong motor. Oh, katulad nun, Raider na naman. Mamaya sabihin nyo, sinibak na naman namin. Walang iya. Lahat nagsisiyakan pag Raider ang inovertikan eh. Pag napakwento talaga ako, wala, aatawin ito. Maiwan tayo, pagkwento tayo ng kwento boy. Oh, paisi-isi pa yan. Ha? Harap? Saba? Sa bypass? Diba? Bomba request. Sheesh! tayo nito. Let's go. Yay!
ba natin to si Ron J. Class? Wala no. Wala si Ron J. Class ano. Dito, touchdown Boss Coffee Urdaneta. Yan, tagal-tagal rin tayo hindi nakapasyal dito. So yan guys, touchdown tayo Boss Coffee Urdaneta. Mukhang kaming dalawa pa nga lang. Boss, nice to meet you, boss. Nice to meet you, boss. So yan, mga bagong kasama natin sa Auto Bros, guys. So yan, dito tayo sa Boss Coffee. Parang bago ako sa motor ko, parang ang ingay. Yung motor ko ay si Aldi. Ito pala guys, so Aldi Motovlog. Boss, musta? Nice to meet you. Pero ngayon lang natin nakasama to si Boss Aldi Motovlog, shoutout. So ayan guys, dito tayo sa Boss Coffee ngayon Urdaneta, kasama natin mga Auto Bros. Hindi ko na naabutan yung unang motor mo. 25R na. So guys, so Aldi Motovlog, yung bagong ZX6R nya. Anong model to, boss? 2019 na 2019. Grabe, solid do. ZX6R, pares sila ni Carlito Motovlog, guys, kung kilala nyo sa kasama natin. So yan, mga kasama natin ngayon dito sa Boss Coffee, si Aldi Motovlog, guys. Then ewan ko sino tong naka TRK kung kasama namin. Then si Ron Jake na naka GSXR 1000, and yung sa atin na ZX6R na 08 model din, puro Z9 na dito din. May 25R. May 25R din dito. 25R o 4RR? 25R no. So yan guys, mamaya na lang ulit. Shish! So what is up guys, Team Motovlog here nga pala guys. So nandito tayo ngayon sa Urdaneta. Yung kasama natin ang Auto Bros, din si Boss Aldi Motovlog. Yan, ito yung mga motor na nandito ngayon. Pakita ko lang saglit sa inyo bago tayo. Dalawang Z9 na SE. Yan, dami na nating Z9 boy. Tapos itong sa atin na si Toothless, then GSXR 1000 ni Boss Ron Jake. Then kasama ba natin itong TRK? Kasama natin. Hindi ko lang alam. Hindi. Tapos itong Carlito, shout out. Carlito, biglang naging Carlito. Yan, Boss Aldi Motovlog yan. Bago kasama natin si Boss Aldi. Then MT-09 to ni MT-09 ni Don. Lulubog lilitaw. Gusto niyan eh. Yan talaga yung gusto niyan eh. Oo. Kala ko nga pupunta si John Robert eh. So yan Puro ba itong itong yan windshield. Windshield na bago. ZX6R no. This year upgrade na rin tayo ng motor. Sports gaming na. Sports gaming na next. Kasi Pucci 25R yung sa kanya, di ba? Oo, 25R. Sabi ko Ninja Pot. Ninja Pot. Yun Instagramable. Pag nahulog yan. Order ka ulit talaga. Kaya guys, ganyan kumuha ng motor. Ay, ganyan kumuha. Di ba? Ganyan kumuha ng picture. Try lang yan, boss. Pag nahulog, order ka ulit. So guys, dito kami sa Boss Coffee Urdaneta. May vibe ba ngayon yan? Kasama natin. Order na tayo. Kasama natin Auto Bros. Sheesh. Yan long time no see. Jaya, pinayagan mo to. Ang chichiks daw. Yan talaga yung gusto niyan eh. Pass. So yan guys, dito tayo sa Boss Coffee Urdaneta. Alam mo naman, pag mahilig sa big bike, loyal yung mga Kain lang. panibagong big bike na lang sa panibagong babae.
Ang galing! Ang galing! Kape-kape na lang. Oo. Pag-uwi ang inom. bawal kayo mag-inom pag nagda-drive ng motor. Panggas na lang. Oo, panggas na lang. Tagal-tagal yung di nakita sa vlog ko. May meme pa to eh. Kailan yung last photoshoot? Parang, Pag photoshoot, pupunta yan. hindi na ulit yun eh. Hindi na. Meron, sineset eh. Sa 23 sana, ay Monday. Sila ulit. Oo, sila ulit. So yun guys, mamaya na lang ulit. Tambay muna kami dito sa Costco. So yun guys, alisa na tayo. Tapos na tayo tumambike dito sa Boss Coffee Urdaneta guys. Yan, napakasulit din naman dito. Yan, uwian time syempre. Siyempre kasama natin all the bros. Then shoutout kay nila Boss Aldi sa mga pumunta rin dito. So yan, kasama natin all the bros. Hey! Uwian time na. Tara. So ayun guys, tapos na yung tambike natin dito sa Urdaneta. Woo! Kamote! Walang iya. Grabe naman dyan. Guys, dito ko na natapos yung vlog ko. Team Auto Vlog, I'm out. See you next vlog guys. Sheesh.